vlog ng Paano Mag-Excel YouTube channel. Excited na akong ibahagi sa inyo ang mga bagong bagay na magpapadali ng inyong paggamit ng Excel. So sa video na to, ito yung itatakal nating topic. Sum, sum if with S, average, average if, average F with S. So unahin natin ang sum. Ito ang pinakamadaling function ng Excel. By the way guys, kung gusto nyo gumamit ng formula, kailangan maglagay kayo palagi ng equal sign. Kasi kung walang equal sign, hindi gagana ang formula. Kapag ang ginawa nyo lang, sum, tapos, close open parenthesis at dinrag nyo lang to, hindi siya gagana guys. So, kailangan dapat may equal sign. Equal sign, itap nyo yung sum, and select the table, at idrag nyo. So, ayan. Yan yung total. Pwede rin kayong mamili kung ano yung gusto nyo i-add na specific. Gawin nyo lang, piliin nyo lang kung kunwari ang gusto nyo i-add ay si Ace, comma, Ayesha, comma, wingit. So, yan. Yan yung total na mayaan nyo. Ang sum if naman ay nagbibigay ng isang criteria. Gusto mong itotal lahat ng sales ng Apple. Sa sum, hindi nyo magagawa yon kasi itototal niya lang lahat yung sales. However, sa sum if, maglalagay ka ng isang category para maitotal niya. So, ang range ay yung fruits. Comma, criteria. Anong hinahanap mo? Apple. So, lalagay mong Apple, comma, sum range. Ito yung total sales. And enter. So, yan. Nakuha niya lahat ng Apple. So, paano malalaman kung tama to? So, ang gagawin mo, i-check mo kung tama. Gagawin mo, sum 100, 250, 300, and 800. So, yan. Tama siya. Gagawin mo sa susunod, kopyahin mo lang yung formula para hindi ka na mag-manual. Gagawin mo lang, papalitan yung apple ng banana. Ayan. Yung sum if, very useful to kung may specific ka lang na gustong kunin at i-add. Ang sum naman, kung gusto mong i-add lahat ito. Ito namang sum if with S, ito ay more than one criteria. Unlike sa sum if, ang kinukuha mo lang ay isang criteria. Gusto kong kunin yung apple sale na binili ni Ace. So, ang gagawin ko lang, equal sign, sum, pipil natin sum if with S, yung sum range ay yung sales. Comma, criteria. Itong fruits. Comma, anong hinahanap natin? Apple. Comma, itong name. Sinong hinahanap natin? Si Ace. Enter. So, ayan, 400. So, paano mo ma-check kung tamang 400? Gagawin mo, titingnan mo yung name na Ace. So, Apple. So, yun. 400. So, ang gagawin mo, i-copy mo lang ulit yung formula para hindi ka mahirapang mag-manual. Palitan mo lang yung apple ng banana. Bakit 0? So, kung makikita nyo, tingnan natin lahat ng Ace dito. Yan. Meron ba siyang biniling banana? Ace, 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 Ace. Wala. So, tama na. 0 lang siya. Okay. Sa mango. Balitan nyo lang yung apple ng mango. Ayan. Sa orange, ganun din. Ayan. So, 0. So, wala bang biniling apple si Ayesha? Wala. So, tama lang yung 0. So, ito yung function ng sum if with S function. Okay, punta naman tayo sa average function. Ang average function ay makikita nyo yung description kapag nilagay nyo dito average. Ayan. So, returns the average. So, ang gagawin nyo lang dito is para lang din siyang sum na itadrag nyo lang siya. Makukuha nyo na yung average ng grade ni Gerald Reyes. So, kung gusto nyo itong i-round, gagawin nyo lang, maglalagay kayo ulit ng function na round and comma 0 para i-round niya into whole number. Ayan. So, na-round off na siya. Itong average if, kung may gusto kang isang criteria na kunin, para din siyang sum if. Ang sum if, ina-add. Ito namang average if, kinukuha yung average. Gagawin niyo lang, average if, ano yung range? Ano yung gusto mong kunin? So, pupunta tayo dito sa subject. Ito yung range natin. Comma. Ano yung gusto mong kuning subject? AP. So, ilalagay mo lang AP, comma, average range itong grades. So, yan.
So, kung gusto nyo ulit i-round ito, gagawin nyo lang, round, tapos maglagay kayo ng 0 kasi whole number nyo nila-round. So, ayan. Pero gusto ko siyang may decimal. So, kung gusto nyo itong mag-appear na dalawang decimal, ang gagawin nyo lang, lagyan nyo lang ng increase decimal ito. So, yan. So, ang gagawin nyo, copy nyo lang itong formula ulit, i-paste nyo, para hindi na kayo mag-manual, palitan nyo yung AP ng English. So, yan. And Science. So, ganyan lang siya kasimple guys, na hindi nyo na mamanualin, formula lang ang gagamitin yung average if. And last function, pumunta naman tayo sa average if with S function. Itong average if with S function, kagaya lang din siya ng sum if with S function. Similar siya, but average ang kinukuha niya. So, ito, more than one criteria. So, ang gagawin nyo lang guys, equal sign, average, if with S function ang pipiliin nyo. So, average range. Ito yung grade, comma, criteria 1. Ito yung subject. Criteria. Anong hinahanap mo? AP. Okay? Tapos, hinahanap natin sino si Ace. So, type mo, Ace. So, ayan, 85. So, kopyahin nyo lang to. So, i-paste nyo dito. So, palitan natin yung AP ng English. So, guys, nag-error siya kasi kung mapapansin natin, highlight natin yung A's para makita natin. Yan. So, walang English si Ace. So, puro AP, AP, AP. Kaya siya nag-error. Kung gusto nyo i-display na, kung halimbawa, ayaw nyo itong i-display, gusto nyo yung may value, gagawin nyo lang guys, if error, itong if error ay nasa description na makikita nyo pag tinap nyo ito, returns value if error, if expression is an error and value. Meaning, hindi niya mahanap. Ano yung, pag hindi nahanap ng formula, ano yung i-display niya? Kama, ano yung gusto mong i-display niya in case hindi niya mahanap? So ako, ang gusto kong i-display is no subject. Ayan. So, display niya no subject. So, pwede nyo rin itong palitan kahit na anong gusto nyo. Bawa, no match. So, depende sa inyo guys kung ano yung gusto nyong ilagay. So, ito, nasa inyo kung gusto nyong i-customize yung error na lumalabas. Like I said, gamitan nyo lang ng if error and kung ano yung gusto nyong i-display kung wala siyang mahanap. So, no match. Okay. So, ganyan. Ayan. So, guys, nasa inyo itong error kung ano yung gusto nyong i-display. Like I said, pwede rin ganito. Pero kung gusto nyo ng formal, na-type nyo lang, haluan nyo siya ng if error formula. And nasa inyo kung ano yung gusto nyong i-display. No grade. Yan. So, ito guys yung sample ng average if with S. Naway marami kayong natutunan at huwag kakalimutan mag-like, comment, at subscribe upang matulungan nyo pa akong itaguyod ang channel na ito. Hanggang sa susunod na vlog. Keep safe.